preventions ay nakabase sa latest scientific evidence. Tandaan po natin, bagong virus po ang ating kalaban at walang kahit sinong bansa ang mayroon ng kompletong impormasyon ukol dito. Kaya naman, araw-araw, meron po tayong bagong natutuklasan na kaalaman ukol sa virus. Kapag ang ating mga programa at inisyatiba ay science-based, nasisiguro po natin ang ating mga health facilities, pati ang ating mga frontliners ay mayroong fighting chance laban sa COVID-19. Sa ating munting pamamaraan, tayo ay may maiaambag upang maprotektahan ang ating mga frontliners laban sa COVID-19. Sa ating mga tahanan, ang pagtiyak na nagagawa natin ang ating mga tamang health protocols ay makakatulong ng malaki sa ating mga frontliners na mananatiling ligtas din. Upang masigurong meron tayong malaking fighting chance, ang ating mga frontliners sa COVID-19 o equipment sa pagharap nila sa virus na ito. Hindi magagawa ng DOH ang lahat ng ito na mag-isa. Kapartner po namin ang WHO, ang UNICEF, ang USAID at PhilHealth upang mabigyan ng proteksyon ang ating mga healthcare workers na nangangailangan ng ating kalinga habang patuloy silang nakikibaka sa frontline ng World War C. Ngayong hapon po, makakasama natin ang ilan sa ating mga partner organizations upang mapag-usapan ang mga programang naglalayong suportahan ng ating frontliners. Ngayong hapon, makakasama po natin unang-una ang WHO, si Dr. Takeshi Nishijima, WHO Technical Officer from the Western Pacific Regional Office. Makakasama rin po natin si Dr. Wishdan Madani ng UNICEF. She is the Chief of Health and Nutrition of UNICEF Philippines. Makakasama rin po natin ang atin pong kasama from PhilHealth, si Dr. Gigi Domingo, Vice President for Corporate Affairs and the PhilHealth spokesperson. Para ipaliwanag po sa atin ang kahalagahan ng infection prevention and control sa pagproprotekta ng ating mga frontliners, we have Dr. Nishi of WHO to share a brief statement discussing its importance and relevance. Good afternoon, Dr. Nishi. Good afternoon. Yes, you'd like to give a message to our viewers and listeners regarding infection prevention and control. So thank you so much. This is Dr. Nishi from the Regional Office of the Western Pacific. I would just like to address how important the IPC is, especially for the healthcare workers, but also in the community and the other settings as well, in order to prevent the spread of COVID-19 transmission. As we know, the COVID-19 will spread mainly by the droplet, meaning the when one touches, expels, and then the other people can be infected from that droplet. Or sometimes can be sometimes touch the droplet and also touch their nose or mouth. The person also can be infected. So we know the route of the transmission, meaning that we know also how to prevent this transmission. So that I would very much stress that knowing the IPC and appropriately practicing the IPC is very important to protect healthcare workers and other people. Thank you. Thank you, Dr. Nishi. So now we ask you, a lot of people think that protecting healthcare workers only means providing them with the necessary personal protective equipment. Can you share with us what other facets are in the holistic approach that we employ to protect healthcare workers? Dr. Nishi? Okay, thank you very much. I would like to raise 3 points. So as I said, if we practice appropriate IPC practice, including the usage of PPE, we can prevent the infection. Because this COVID-19 can transmit by droplet and also contact. What we recommend is to practice droplet precaution and also contact precaution, meaning the PPE we recommend is a surgical mask, eye protection, and then gowns and the gloves for the healthcare workers who are directly taking care of a COVID-19 patient. However, as you mentioned, only using PPE is not enough.
Perhaps more important is to appropriately use PPE in addition to practicing appropriate IPC measures. Especially, I would like to focus or emphasize the importance of practicing appropriate removing of PPE. I mean, we call it like a doffing of PPE. When you take off your PPE, you need to be trained to do that. And also you need to be very carefully do that. Because when you are doffing PPE, you have high chance that you might be contaminated by the virus. So, for example, before and then during and after removing PPE, you need to practice hand hygiene, meaning that you need to wash hand, preferably with the alcohol-based hand rub. Other healthcare settings, what we recommend is the usage of alcohol-based hand rub rather than using the water and the soap if alcohol-based hand rub is available, because it is more efficacious and it is more faster. You don't need to dry your hand like when you wash with water and soap. So this is the one thing I would like to very much focus on. Another point I would like to say, in addition to the PPE, is the importance of investigation and also contact tracing when you see the infected or suspected case of healthcare worker at the health facilities. You need to identify the source of transmission, how this person was infected. So you can take a precaution measure to prevent the further transmission. Also, you need to do the contact tracing when you see the suspected cases. So who is exposed to this person during the period this person can be infectious? So the people who are the contact of this confirmed or suspected cases can be quarantined immediately to prevent further infection. And then if you see any factor or gaps which led to the infection of the healthcare worker, you need to immediately fix it so that you can prevent the further infection. Yes, so this is the 2 points I would like to mention. Thank you. Okay, thank you, Dr. Nishi, for that. So that is very important, the answer of Dr. Nishi, because he has emphasized that it is not just having the PPEs, but how you don it and how you are doffing it. Doffing is doffing means that when you remove the PPEs, it further increases the risk of our healthcare workers into these infections if it is not properly done. Also, Dr. Nishi has mentioned about hand washing and also contact tracing. So wearing PPEs will not be very significant if you will not practice the other measures that is being implemented for us to prevent infection among our healthcare workers. So, Dr. Nishi, how would you assess the IPC measures that are being implemented in our country, and how would you rate it compared to the IPC measures in other countries? Okay. Yeah, thank you very much for the question. Indeed, it is very, very difficult to compare IPC practice with the other countries. But what I see from almost everywhere, including Philippines and other countries, is the compliance of hand hygiene, the hand wash, is almost always suboptimal everywhere. So, for example, WHO recommends like a hand wash 5 moments. This is the moment you need to wash hands. And then in addition to that, I would emphasize the importance of hand wash as, you kind of describe when you doff the PPE, when you remove PPE. However, to be able to wash hand, it's ideal to have alcohol-based hand rub almost everywhere. Ideally, at every patient room, and then also every treatment area, so that the people can easily wash their hands. I don't think I can emphasize enough the importance of hand hygiene and then appropriate, frequent practice of hand hygiene. And in addition to that, for everyone, it is important to practice other IPC measures. For example, like keeping physical distancing, and also practicing cough etiquette,
and then don't touch your mouth or nose or your face, to prevent from infection. So thank you. So thank you, Dr. Nishi. I agree with you. Hand washing and the other measures like physical distancing is really very important in preventing infections among our healthcare workers. So let me get back to you in a little while. I'll just talk to our other guests. Ngayon naman po, ibahagi natin kung ano-ano naman po ang programa ng UNICEF in relation to healthcare workers' protection. We have now Dr. Wishdan of UNICEF. Dr. Wishdan, good afternoon. Dr. Wishdan. Dr. Wishdan, good afternoon. So habang pong inaantay natin si Dr. Wishdan na mapaere, tanungin po natin uli si Dr. Nishi. Dr. Nishi, may I get back to you now? How significant is it for civilians to still stay at home even with the lifting of ECQ to MECQ in some areas, observe self-quarantine, and to keep practicing behavioral changes while we wait for a cure and vaccine against COVID-19? Okay. Thank you very much for the question. Yes, I would still say it is very important to stay at home for the people in the public to prevent the further spread of the infection. As we see in the number of newly reported cases in the Philippines is not, rapidly decreasing even after the strict implementation of the community quarantine. And then, still, I think we need to be very careful. If we stop, staying at home and then stopping the other measures for the prevention, we might still see the explode of the, increasing number of new cases. So I think at this stage, it's very, very important for us to be aware of that potential of having the large number of new cases again. So I personally think that it is very important to stay at home as well as practicing other non-pharmaceutical intervention measures like physical distancing and then cough etiquette and then those kind of things. Thank you. Okay, thank you, Dr. Nishi. So how can the public strategies that we employ in our response against COVID-19, such as contact tracing and isolation? How do you think can the public help in these facets of the response, Dr. Nishi? Sorry, you mean the public or public health? The public support. Like, for example, for contact tracing, we don't need to go to the communities and find you. You can voluntarily call us. So what can you say about that? Okay. Yes. The importance of contact tracing and then, for example, quarantining the contact, it cannot be overemphasized. As I understand, this is, like worldwide, this is one of our main strategies to contain the spread of COVID-19 outbreak. So, it is not easy for all of us to continue this effort, like staying home and then cooperate with the quarantine, the contact tracing. But I think this is a very, very important moment for us to continue to cooperate with the public health authorities and local government units to continue our practice, as well as community quarantine. Thank you. Okay, so Dr. Nishi, what would be your final message to our listeners and viewers who are now watching and listening to you? What would be the message coming from WHO regarding our response to this pandemic? Okay, so thank you very much for the question. Yes, in the Philippines, we are seeing the new number of cases, and then which is kind of stabilized a bit. We are hoping that it will decrease in the future, but for that, I think we need to be prepared to continue what we do right now. As said, stay at home and then practice
like physical distancing, cough etiquette, and then frequent hand wash, those kind of things. It is not easy as the time is getting long for us to be practicing all those things. However, I think that this is a very, very important moment for us. So it's very important for all of us to fight together against this COVID-19 outbreak. And I would like to say that WHO is very much committed to continue to support the Philippines and the DOH and the people here. So thank you very much. Thank you very much, Dr. Nishi, for all of this information that you have provided to the public, and of course, for guesting here in our daily presser. We hope that we can have you back again. Thank you very much. So ngayon naman po ay dadako tayo sa pakikipag-usap sa ating kaibigan coming from UNICEF, Dr. Wishdan. Dr. Wishdan. Dr. Wishdan? No, I cannot hear you. Good afternoon, Dr. Wishdan. Can you hear me now? Dr. Wishdan? Yes, I can hear you now. Okay, that's good. How are you? Wishdan? Yes, I can hear you now. Okay, how are you? Yes, Okay, these are our questions for UNICEF. The first question, Dr. Wishdan, how are programs supporting other frontliners such as those doing contact tracing? Is UNICEF doing anything to add support for DOH into for our contact tracers in the communities? good afternoon. Yes, UNICEF is supporting the local government units and also the Department of Health in the efforts for contact tracing. Our main support really is focusing on training contact tracers as part of the infection prevention and control training that we are rolling out, which has components on contact tracing to really help them and build their capacity on doing it in a proper way. We are also providing some PPEs to ensure also their safety and to protect them from the infection. The trainings also for the contact tracing have some components on case notification pathways. It also includes the role and responsibilities of the barangay health emergency team, and as well as it's also training them on the signs and symptoms for monitoring of those at facility or community quarantine. Okay, Dr. Wishdan, thank you. Thank you for that answer. So there's another question here where we are asking about the other healthcare programs that need to continue. Like we all know that immunization has to continue for all of our children. So where we have healthcare workers also in the front line. So how does UNICEF support our healthcare workers doing immunization in the field? We are really working very closely with the EPI team in DOH to ensure the continuity of the immunization program at the local government units. Our support is mainly helping them in finalizing all the guidelines for to continue the routine immunization in the context of the COVID. In addition to that, also, and this is part of our ongoing support to the Department of Health, is the procurement of vaccines, mainly through UNICEF procurement services, and this is mainly for polio and measles vaccines.
for routine and also for the planned campaign. As you are all aware that the polio campaign has been suspended because of the COVID, and we are really now working closely with the government to prepare for the campaigns to happen in the near future, really stop the transmission of the polio in the country. And we will also continue our efforts in supporting the government on the community mobilization, awareness raising, and risk communication on immunizations. And this is, as I mentioned, is part of our continuous effort to support the government in immunizing. Thank you very much for those answers, Dr. Wishdan. Would you like to share with us, with our viewers, your final message? What can UNICEF share to our televiewers regarding their program for the pandemic, for the response and the support to DOH in our response to COVID-19? Dr. Wishdan? As you are aware, that UNICEF are the UN agencies that deal with the children, are responsible for the children, and we know that COVID epidemic is affecting the children in different ways, and we are really working with the government and the Department of Health to ensure the safety of the children and also the families. And our support is extended also to risk communication, community engagement, working using different platforms. Our reach has been really huge. We reach around almost 66 million through messaging using different social media platforms. And also we put a lot of efforts to work closely with the communities in hard-to-reach area also to reach them. The key message is that in addition to what the WHO colleagues mentioned on keeping physical distancing, frequent hand washing, and also coughing etiquette, I also like to add also the importance of eating healthy food and feeding also our children healthy food, and the importance also of exercising. And in addition to that, we also really encourage our LGU to continue the essential health and nutrition services, because this is really critical to reduce also mortality and morbidity among children. Thank you. Thank you very much, Dr. Wishdan. Thank you for guesting in our virtual presser. And thank you also for all the support that you provide, UNICEF provides to the government. So ngayon naman po, para pag-usapan po ang ating financial support na ibinibigay ng ating gobyerno sa ating mga frontliners, kasama po natin uli si Dr. Gigi Domingo ng PhilHealth. Dr. Gigi, good afternoon po. Hello, good afternoon sa iyo, Yusek Verheer, and good afternoon sa lahat ng nanonood at nakikinig ngayon. Tanghapon, Dr. Gigi, umpisan ko na po yung tanong natin sa PhilHealth. Paano po ba daw ma-avail ng ating mga frontliners, mga healthcare workers, kasama ang mga pulis, mga barangay tanod, mga grocery workers at iba pang frontline natin ang health coverage ng PhilHealth? Dr. Gigi? Okay, yung coverage kasi ng PhilHealth ngayon ay one, yung inpatient benefits. Ibig sabihin nun kung ma-hospital dahil sa COVID, ay meron tayong mga benepisyo para dyan. Para sa ating health workers, defined as all health workers including personnel, support and admin, the doctors, the nurses in health facilities, in government health agencies din, ay libre po lahat. This is also consistent with the Bayanihan Health We Heal as One Act, no, na lahat ng health workers ay dapat sagot na PhilHealth. So sagot po natin yon. So yun, and we also have testing testing benefits. So meron po tayong linabas dyan na case rate, and meron rin tayong MOA with the Philippine Red Cross para doon sa testing of targeted population as per the Department of Health memo. So yun lang po, yung kailangan po mag-avail ay pumunta lang po doon sa PRC, Red Cross, or any other
DOH laboratory na accredited by DOH, and dapat nabawas na doon ang benefits ng PhilHealth. So yun po. So, Doktora, gano'n naman daw po kabilis ang pagpoproseso ng mga dokumento bago po nila matanggap ang PhilHealth assistance? Actually, ang mga pasyente or ang mga members po natin, hindi sila ang dapat mag-file ng claim. So dapat kung i-avail nila yung benefit, kung inpatient man, or testing benefit, or even the community isolation units, yung mga na-isolate po doon, meron rin tayong benefit doon. Kung mag-avail po sila noon, dapat pag-discharge na o pag natapos yung, kunyari yung test, kung matapos yun, ay dapat binabawasan na kaagad. Hindi sila magdi-direct file sa PhilHealth. Binabawasan na yan kung saan sila institution pumunta at yung institution na yon ang magpa-file ng claim sa amin. Okay, so katulad po ng sinasabi ni Dr. Gigi, lilinawin lang po natin sa ating mga kababayan, hindi po kayo ang kailangang magproseso ng inyong mga dokumento. Pag pumunto po kayo sa ating mga laboratorio, sila na po ang kailangang makipag-transaksyon sa PhilHealth. At pag dumating po kayo doon, naka-charge na po sa PhilHealth kung ano man pong test o di kaya serbisyo sa ospital ang kailangan nyo. So, Doktora, last question lang po. Kung meron pa hong karagdagang tanong sa PhilHealth ang ating mga kababayan para sa PhilHealth assistance, saan po sila maaaring tumawag? Tumawag lang po sila sa ating Action Center. Meron tayong 24/7 na Action Center. 8441-7442. Meron rin tayong cellphone number. Ito, tunin po nila, 0921-630-0009. Ito ay pwedeng mag-call back po ang ating mga agents po dyan. So, thank you, Dr. Gigi. Uulitin ko lang po yung mga numero. So, kung kailangan po ng PhilHealth assistance ng ating mga kababayan, maaari po silang tumawag sa 8441-7442 at sa cellphone number 0921-630-0009. So, yun po yung mga telepono na maaring tawagan 24/7 para po sa PhilHealth assistance. Dr. Gigi, maraming salamat po uli sa pagpaunlak sa amin dito po sa ating guesting sa ating virtual presser. Salamat din po sa pag-imbita sa amin. Thank you very much po sa ating mga partners sa labang ito. Maraming salamat po sa mga suporta sa ating mga healthcare workers. Mapalad po ang Department of Health sa pagkakaroon ng mga kabalikat sa World War C na katulad ninyo. Tinatawag po nating mga bayani ang ating mga healthcare workers dahil tinataya po nila ang buhay nila sa bawat sandaling inaalagaan nila ang isang COVID patient. Maaari po ba nating ipaalala at maging inspirasyon sa atin itong ating mga frontliners? Samantalang meron tayong mga ayudang ganito galing sa ating mga partners, tayong nasa bahay ay makakatulong ng malaki sa ating mga frontliners sa pamamagitan ng palagiang paghuhugas ng kamay, cough etiquette, pananatili sa bahay at pagsusuot ng mask kung kailangang lumabas ng bahay. Ang pagpapanatili ng magandang kalusugan ay makakadagdag ng proteksyon sa ating pamilya at sa ating mga bayani. Ngayong hapon, tunghayan naman po natin ang updates tungkol sa COVID-19 situation sa ating bansa. As of 4 p.m. today, May 26, meron po tayong naitala na 350 na bagong mga kaso ng COVID-19. Ang total number of cases po natin ngayon ay 14,669. 89 po ang bilang ng ating mga kababayan na nadagdag sa mga nakarecover. Kaya't sa kabuuan, meron po tayong 3,412 recoveries. Kasama po sa mga nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive at mild asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Ngunit 13 naman po ang nadagdag sa bilang ng ating mga kababayan na pumanaw dahil sa sakit na ito. Ang kabuuang bilang ng mga nasawi sa bansa ay 886. Para naman po sa updates on our healthcare workers.
Makikita po natin sa screen as of May 25, meron pong 2,420 healthcare workers na nag-positive sa COVID-19. Out of this, nakapagtala po tayo ng 1,163 na healthcare workers na nakarecover mula sa COVID-19. Base po sa datos natin, paunti ang naitatala nating mga healthcare workers na nagpo-positibo. Ang atin pong active cases para sa mga healthcare workers ay 1,226. Ibig sabihin, patuloy na tumataas ang bilang ng ating mga COVID-19 survivors mula sa hanay ng ating mga healthcare workers. Malugod naming ibinabalita na wala tayong bagong naitalang healthcare worker na pumanaw dahil sa COVID-19. Nananatiling nasa 31 po ang bilang ng mga deaths among healthcare workers mula pa noong May 10. Inyo rin pong makikita sa graph na ito ang patuloy na pagbaba ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa ating mga healthcare workers mula pa noong April 11. Makikita din po ito ang pagbaba ng mga kaso ayon sa propesyon ng ating healthcare workers on the onset of illness. Malaking tulong ang strict enforcement of infection prevention and control measures sa ating mga ospital sa pagsisiguro ng kaligtasan ng ating mga frontliners. Tungkol naman po sa kapasidad ng ating health system na kinabibilangan po ng mga hospital beds at mechanical ventilators, makikita niyo po sa inyong mga screen ang number of beds in our hospitals. As of May 25, meron na po tayong 13,361 total bed capacity na dedicated lamang po para sa COVID-19. Makikita nyo rin po dito kung ilan sa mga beds na ito ay nasa ward, nasa ICU, o nasa isolation, at kung ilang mechanical ventilators ang available. Para sa karagdagang updates, meron po tayong daily situational report released after this virtual presser, which shows the latest numbers as well as the other initiatives and activities of DOH in this war against COVID-19. Pagdating po naman sa iba't ibang medical equipment at personal protective equipment that we continue to distribute to our hospitals and other healthcare facilities, makikita po sa inyong screens ang kabuuang bilang at breakdown ng mga naipamigay natin kahapon. Tungkol naman po sa emergency hiring program, kahapon, May 25, nakapag-process po ang kagawaran ng 202 facility requests for emergency hiring of additional healthcare workers. 6,802 ang slots na na-approve for hiring sa 202 hospitals, quarantine facilities managed by BOQ, Philippine Arena COVID-19 Facility, and Quezon Institute Temporary Quarantine Facility. Meron na rin po tayong 2,607 na personnel na natanggap sa ospital at quarantine facilities. Nakapag-redeploy na rin po tayo ng 1,175 nurses sa mga DOH at LGU hospitals sa ilalim ng Nurses Deployment Program. 185 nurses sa Luzon at 990 sa Visayas at sa Mindanao. Ito po ang mga numero ng ating mga priority facilities accepting applications. You can send your applications directly to them. Para naman po sa pagpapahusay ng ating testing capacity, sa kasalukuyan po, meron na po tayong 34 licensed laboratories sa buong bansa na nakakapagsagawa ng RT-PCR test. We are anticipating 96 more nasa stage 3 and up na laboratories that have pending applications. Makakatulong po ang mga ito sa pagpapataas ng ating testing capacity. Ang buong listahan po kasama ang kabuuang bilang ng mga test na nagawa natin kahapon ay makikita natin sa ating Beat COVID-19 Situation Report na ilalabas pagkatapos ng programang ito sa ating website, sa FB page at sa Viber community. Para naman po sagutin ang ilang mga katanungan coming from our media partners, galing po kay Grace Santa Barbara ng Manila Facebook. Kaninang umaga, sinabi po ni
President Duterte na hindi magbubukas ang klase sa darating na pasukan hanggat wala pa pong bakuna laban sa COVID-19. Pero this afternoon, we heard Secretary Duque saying that it is safe to open classes this August. Hindi po ba magkasalungat ang sinabi nila? Maraming salamat, Grace, sa iyong katanungan. Tama ka na sinabi nga nitong umaga, kaninang umaga ng ating presidente na hindi niya hahayaang magbukas ang klase sa darating na pasukan hanggat wala pang bakuna para sa COVID-19. Ito rin ang posisyon ni Secretary Duque nang sabihin niyang it is safe to open classes this August as long as minimum health standards are met. Hindi po ito magkasalungat. Sinabi po ni Secretary Duque na kung masusunod natin ang mga minimum health standards tulad ng physical distancing, pagkakaroon ng supplies para sa hand hygiene, disinfection ng mga lamesa, paglalagay ng foot bath sa mga entrance ng paaralan, at pamimigay ng PPEs kagaya ng cloth mask, mas makakasiguro na ligtas ang ating mga mag-aaral. Kung sakaling magawa natin ito at ang resulta ng ating magiging assessment ay safe ang mga paaralan para buksan, we can open classes. Ngunit kung hindi natin mapapanatiling safe ang ating mga paaralan because we do not observe the minimum health standards or base sa ating assessment, it will be unsafe. Tulad po ng sinabi ng ating Pangulo, hindi natin bubuksan ang mga paaralan hanggat wala pang bakuna laban sa virus. Nais po lamang natin ulitin ang pagpapaalala ng ating mga eksperto. Hindi po dahil mayroong COVID-19 ay natutulog na ang ibang mga sakit. Kaya amin pong ipinagbibigay ang alam ang ibang bakuna na available sa ating mga health centers, gaya ng mga panlaban sa hepatitis, polio, tigdas, diphtheria, tetanus at tuberculosis. Sa mga sakit na tulad na meron na tayong tried and tested na bakuna, dapat hindi na tayo mag-atubili pa at siguraduhin ng mapabakunahan ang ating mga anak. Napakahalaga po na mapabakunahan natin ang ating mga anak laban sa mga sakit na ito sa lalong madaling panahon. Galing po kay Rafael Bosano ng ABS-CBN News. In their media briefing earlier, the WHO announced that it is temporarily suspending the trial of hydroxychloroquine in the ongoing Solidarity trial while its safety data is being reviewed. Will this have an effect on how the drug is being administered here? Some patients have admitted that during their confinement, they were given hydroxychloroquine. With this development, will the DOH impose the same suspension as far as using it for COVID-19 patients here in the country? Tungkol naman po sa pahayag ng WHO sa hydroxychloroquine, isang gamot na bahagi ng ating WHO Solidarity Trial para sa COVID-19, ang executive group ng Solidarity Trial ay nagpulong noong May 23 upang tingnan ng ebidensya mula sa iba't ibang pag-aaral, maging ang datos na ating nakalap mula sa Solidarity Trial. Ang executive group ay nagkasundo na anumang panghuling desisyon sa paggamit ng hydroxychloroquine ay dapat ibatay sa masusing pagsusuri mula sa nagaganap na randomized trials. Subalit dahil matatagalan ang ganitong masusing pagsusuri, napagpasyahan po ng WHO na mas mainam na munang itigil ang pag-allocate ng bagong pasyente sa hydroxychloroquine buhat ng mga adverse effects nito. Ngunit para sa mga pasyenteng sumasailalim na sa treatment na ito, magpapatuloy po sila hanggang matapos nila ang kanilang treatment. Sa pansamantalang rekomendasyon na ito, nais ipaalam po ng executive group na ito hindi muna magbibigay ng paghatol kung meron man o walang harm na naidinudulot ang paggamit ng hydroxychloroquine sa mga pasyenteng nasa ospital. Ipagpapaliban din muna nila ang pagbibigay ng opinyon hanggang hindi pa nagkakaroon ng extensive review ng mga ebidensya sa paggamit ng hydroxychloroquine. Ang nasabing review of evidences ay magaganap sa mid-June. Nais bigyang diin ng executive group na ang pagpapaliban ng pagbibigay ng hatol o rekomendasyon sa paggamit ng hydroxychloroquine
ay hindi nangangahulugan na magpapatigil na ang solidarity trial at ito'y ipinababatid ng lahat ng solidarity trial principal investigators. Sa madaling salita, patuloy lang po ang ating pag-aaral upang makatuklas ng cure or lunas para sa COVID-19. Unti-unti na po tayong pumapasok sa bagong yugto ng ating laban kontra COVID-19, ang tinatawag nating new normal. Upang bigyan po kayo ng idea kung paano nga ba tayo magiging wais sa mga pagdiriwang ngayong new normal, panoorin po natin sandali ang video na ito. Mga balitang kinalap at tinagit ng mga Agila correspondent sa iba't ibang panig ng bansa. Pinakamalakas na puwersa, pinakamabilis na impormasyon. Dahil sa bawat bayan, may Agila. Mayad nga hapon sa mga Aklanon, maayong hapon sa mga taga Cebu at Davao. Mayap agad panapon sa mga Kapampangan at Diyos sa Bugakngaw sa mga Ibanag. Magandang hapon Pilipinas, narito na ang mga pangunahing balita mula sa iba't ibang lalawigan, hatid ng ating mga Agila correspondents sa iba't ibang sulok ng bansa. Sa ating headlines. High value target patay sa isinagawang bypass operation sa Cagayan de Oro City. COVID-19 testing para sa mga frontliner isinagawa sa Maykawayan City, Bulacan. Pamimigay ng ayuda at pagkilala sa mga frontliners patuloy na ginagawa sa bayan ng Sipocot, Camarines Sur. At mga opisyal ng local government unit ng Baguio City umani ng papuri. Sa detalye ng ating mga balita, sa talaan ng Tarlac Provincial Police Office, TPPO, na pinamumunuan ni Provincial Director Police Colonel David Puclay, umabot na sa bilang na 860 ang kabuang bilang ng mga lumabag sa ilalim ng pagpapatupad ng ECQ. Mula nang ipatupad ito ng Pangulong Rodrigo Duterte ang ECQ sa buong Luzon nitong March 16. Sa lalawigan ng Tarlac, mula noong March 16 hanggang nitong May 23, nasa 860 na ang lumabag sa mahigpit na pagpapatupad ng ECQ ngayong nasa GCQ na. Ang nasabing bilang ay lumabag sa iba't ibang kadahilanan tulad ng curfew hours, pag-inom sa kalsada, pagsusugal at mga iba pang pagpapatupad ng mga special law sa ilalim ng ECQ. Patuloy namang nananawagan sa publiko si Police Director Colonel David Puclay na makipagkaisa, sumunod sa mga ipinapairal na ECQ at labanan ang COVID-19. High value target patay sa isinagawang bypass operation matapos umanong manlaban sa mga pulis. Si Richard de la Cruz sa detalye. Dito daspat ang high value target na kinilala sa pangalang John Real Cabanyes Piquero nang manlaban ito sa isinagawang bypass operasyon ng mga pulis sa Block 9, Lot 1, Calanta Street, PN Rua, Barangay Kanituan, Cagayan de Oro City. Na-recover ng suko ang druga, maging ang caliber 45 at mga bala na ginamit ng suspek pagbaril sa kay Police Corporal Landimar Haraula. Na ayon kay Colonel Henry Dampal, ligtas ng pulis dahil agad itong nalapatan ng gamot sa pribadong ospital dahil sa tama ng caliber 45. Ayon sa City Director, nagpatuloy ang operasyon ng mga pulis. Kasunod ay naaresto din ang high value target na si Dennis Bacan sa Kauswagan, Cagayan de Oro City. Na-recover ang droga at mark money na ginamit sa operasyon. Ayon kay Colonel Henry Dampal, City Director ng PNP Cagayan de Oro City, magpatuloy ang kanilang mainit na operasyon kontra illegal drugs at paghuli sa mga kriminal. Para sa Eagle News, Richard de la Cruz, we live in interesting times. Maguindanao, 2 BIFF patay. Si Odessa Cruz sa detalye. Patay sa engkwentro ng militar ang 2 bandidong Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa bayan ng Mamasapanong, Maguindanao.
Kinilala ng Army 6th Infantry Division ang mga namatay na BIFF na sina Ashraf Calon alias Tumama at Mubin Sugadol alias Lagyadin. Sa report ng 6th ID, nakasagupan ng mga tropa ng 33rd Infantry Battalion ng Joint Task Force Central ang mga bandido matapos ang kaduda-duda nilang kilos habang sakay ng motorsiklo papalapit sa military checkpoint sa Barangay Tuka sa bayan ng Mamasapano. Dahil armado ng matataas na kalibre ng baril, sinita ng mga sundalo ang mga bandido, ngunit nagpaputok ang mga ito sanhi ng 20 minutong bakbakan. Na-recover sa mga namatay na BIFF ang 2 M16 rifles at isang sachet ng suspected drugs. Na-turnover ang kanilang labi sa Mamasapano Municipal Police para sa karagdagang investigasyon at proper disposition. Ayon kay 6th ID Commander Major General Diosdado Carrion, pinalalakas ng Joint Task Force Central ang pagpapatupad ng mga checkpoints lalo na sa mga bayan kung saan kilala ang presensya ng mga terror groups upang mapigilan ang anumang banta nila laban sa peace and security ng Central Mindanao. Para sa Eagle News, Odessa Cruz, we live in interesting times. High-value target na nagtutulak ng hinihinalang shabu, arestado ng otoridad sa Rizal, Zamboanga del Norte. Sa Roosevelt Mondinido sa detalye. Arestado ang isang high-value target na umano'y nagtutulak ng ipinagbabawal na gamot sa isinagawang drug buy-bust operation ng PNP personnel sa Rizal Municipal Police Station na pinangungunahan ni Police Captain Ronald Tingas, Acting Chief of Police, bandang alas 7:30 ng gabi kamakailan sa may Barangay East Poblacion, Rizal, Zamboanga del Norte. Ang HBT ay kinilalang si Jima Ruilo Casalta, 33 anyos, binata, walang trabaho at residente sa Barangay Turno, Dipolog City. Nakumpiska mula sa posisyon at kontrol ni Jimar Casalta ang isang big size, 2 medium size at 10 small size na pakiti ng pinaniniwalaang shabu. Isang maliliit na pakiti ng shabu na binili ng pusher buyer mula sa suspect as buy-bust evidence. 500 peso bill serve as buy-bust money, 460 pesos sa magkaibang denominasyon as proceeds money. Isang basyong kaha sa sigarilyos serve as container ng shabu, isang unit ng motorsiklo at isang disposable lighter. Dinala sa Provincial Crime Laboratory Office ang suspect para sa drug testing. Kasali na ang nakumpiskang drug items para sa chemical examination. Sa ngayon, si Jimar ay pansamantalang nakakulong sa silda ng Rizal Municipal Police Station habang hinihintay ang tamang kaso na isasampa ng korte laban sa kanya. Para sa Eagle News, Roosevelt Mondanido, we live in interesting times. Barangay Tanod sa Zamboanga City, tinambangan ng riding in tandem, patay. Motibo sa pagpatay, patuloy na iniimbestigahan ng Zamboanga City PNP. Si Eli Dumabok sa detalye. Dead on the spot ang isang barangay Tanod matapos tambangan ng 2 riding in tandem habang binabaybay ang kahabaan ng Sitio Cracer, Barangay Lubigan, Zamboanga City. Pinangalanan ni Police Colonel Thomas Joseph Martir ang biktima na si Den Jamlahon, 50 anyos at kasalukuyang barangay Tanod ng Talabaan, lungsod ng Zamboanga. Di pa matukoy ng PNP kung anong klaseng baril ang ginamit ng mga suspect sa pagpaslang sa barangay Tanod. Ayon sa paunang pahayag ng PNP Zamboanga, mula sa Talabaan, bibisitahin lang sana ni Jamlahon ang kaanak nito sa Barangay Muti na nasa silangang bahagi ng lungsod sakay sa kanyang motorsiklo. Kaya lang pagdating sa nabanggit na lugar, sinabayan ito ng 2 motorsiklo na may sakay umanong 4 na lalaki kabilang ang mga driver sa binaril ng malapitan ang biktima na naging sanhi sa maagang pagkamatay. Nagsagawa pa ng malalim na investigasyon ng Zamboanga PNP para matukoy ang motibo ng mga sospek sa pagpatay sa Tanod. Eli Dumabok, we live in interesting times. Ay iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila, probinsya. Iba't iba man ang pinanggalingan, iisa lang ang pinangahawakan. Ang pangarap na makilala sa kanilang larangan. Mas titindi pa ang performances ng ating mga TNG aspirants dito lang sa pinakabago at pinakamalaking talent competition ng Philippine Television. Ito ang... Tagisan ng Galing is presented by
SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutrichunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichunks. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, colorful protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation, DN Steel, IMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-Made Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-Made Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The successful development of TPLEX, or Tarlac Pangasinan La Union Expressway in 2009, a 4-lane toll road that extends from Tarlac City to Rosario La Union with an additional approved extension of 56 kilometers all the way to San Juan La Union. This is expected to reduce travel time to Baguio and other provinces in northern Luzon. Realizing the vision of creating a better world for Filipinos fueled the team's focus. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutrichunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutrichunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Target COVID-19 testing para sa mga frontliner isinagawa sa Maykawayan City, Bulacan. Si Gerald de la Merced sa detalye. Pinangunahan ng mga kawani ng Pambansang Piitan o Bureau of Jail Management and Penology sa ilalim ni City Warden, Jail Chief Inspector June Teddy G. Madria ang isinagawang target COVID-19 testing dito sa lungsod ng Maykawayan. Lahat ng mga frontliners ang uunahin sa ngayon ayon dito sa City Health Office na pinamumunuan ni Dr. Abe Bordador. Sa kasalukuyan ay kasunod na ang personahe ng Pambansang Kapulisan o Maykawayan City Police Station sa ilalim ni Police Lieutenant Colonel Bernard Estacio Pagaduan at Bulacan Provincial Police Office Director
PRO3 Police Colonel Lawrence Bonifacio Cahipe, kasama din ang Provincial Mobile Force Company. Ang proseso niya ay magpapa-schedule muna sa opisina ng City Health Office na nasa City Hall. Doon ay kailangan mag-fill up ng form at kapag kompleto na, ay saka pa lamang mabibigyan ng schedule kung kailan masasabing ito ay maisasalang na sa swab testing. Sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy ang ating pagkuha ng coverage dito sa isinasagawang target COVID-19 testing. Mula dito sa lungsod ng May Kawayan, Bulacan. Para sa Eagle News, Gerald de la Merced, we live in interesting times. Sinundo ng Tarlac Provincial Government o TPG ang 25 repatriated OFWs nitong ika-24 ng Mayo na sumailalim sa quarantine facility sa NCR. Sa kabuang bilang na 25 na sinundo ng TPG, ang 22 ay residente ng lalawigan ng Tarlac. Tig-2 sa mga bayan ng Kamiling, Capas, Concepcion, Hirona, Mayantok, Victoria at sa bayan ng Paniki. Tig-1 naman sa bayan ng Pora, Ramos at bayan ng Santa Ignacia. At 5 naman ang sa Tarlac City. Lahat ng mga bayan na nabanggit ay pawang mga residente ng lalawigan ng Tarlac. Ang nalalabing 3 ay mula sa lalawigan ng Isabela, Angeles City, Pampanga at Licab, Nueva Ecija. Ayon kay Tarlac Governor Susan Yap, kinakailangang dumaan muna sa health assessment and processing sa Tarlac Provincial Hospital ang lahat ng mga umuuwi sa lalawigan para sa kanilang kalusugan. Ipapaalam sa kanilang mga barangay officials ang mga uuwi sa lugar upang mapabilis ang pagproseso sa pag-uwi sa lalawigan. Samantala, as of May 25, 2020, sa resulta ng COVID-19 sa buong lalawigan ng Tarlac ay 22 total recoveries, 34 positive COVID-19, 6 ang namatay, 2 ang improve, 1 ang naka-confine, 3 ang under quarantine. Kaya sa kabuuan, merong total PCR tested na 1,703. 1,036 naman ang negative at 627 waiting for result. Samantala, 37 estudyante nakatapos na sa 14 days quarantine sa Mankayan, Benguet. Lubos naman ang kanilang pasasalamat sa suporta at tulong na ipinakita at ipinagkaloob ng lokal na pamahalaan. Si Benito Islao Jr. sa detalye. Babalikan natin ang report na yan. Samantala, tupad workers sa Mankayan, Benguet tumanggap ng tulong mula sa DOLE. Si Benito Islao Jr. sa detalye. Ang iba pang mga balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila, probinsya. Nahaharap sa matinding krisis ang buong mundo dahil sa coronavirus disease o COVID-19. Pangunahing tumutugon sa pangangailangan na masugpo at mapigilan ang pagkalat nito ang mga frontliner. Sila ang mga doktor, nurse, pulis, sundalo, at mga kawani ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na tumutulong sa pagsugpo nito. Sa harap ng lahat ng ito, lahat kami dito sa Eagle Broadcasting Corporation ay nagpapaabot ng mensahe ng aming marubdob at buong pusong suporta sa lahat ng frontliners na handang ibigay ang kanilang oras, panahon at buhay para lamang masolusyonan ito. To all our frontliners, thank you so much for your hard work, for your patience. God bless you for your sacrifice. And we're all praying for you and for your loved ones, for your safety and protection. And please stay strong. Please take good care of yourself. And to our fellow Filipinos, please stay at home. Let's pray na malagpasan din po natin lahat ito.
Sa atin pong mga frontliners, saludo po kami sa inyo. Kayo ang tunay na mga bayani ng ating bayan. Sana po, ingatan ninyo ang inyong kalusugan para naman wala nang mapinsala pa. Napakahalaga ng ginagampanan ninyo para sa ating bayan, para sa ating kapwa Pilipino. Kayo ang pangunahing katuwang ng ating gobyerno para mabantayan ang pagkalat at masupil ang pagkalat pa ng COVID-19. Hiling po namin, sana'y lalo kayong pagpalain, maging ang inyong pamilya para naman hindi masayang inyong mga sakripisyo. Higit sa lahat, taos pusong pasasalamat tayong sambayang Pilipino sa inyo po na aming mga frontliners. Maraming pong salamat sa lahat ng mga frontliners sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo sa kapakanan ng ating pong mga kababayan sa gitna ng ating laban sa COVID-19. Kita namin ang pagod ninyo, nakita namin ang hirap ninyo. Hindi po patutumbasan ang ginawa ninyong sakripisyo. Walang maitutumbas sa inyong naging ambag. Kaya hiling namin at dalangin na sana ay ingatan pa kayo sapagkat kailangan pa kayo ng ating bayan lalong-lalo na sa panahong ito. Sana ay sama-sama nating mapagtagumpayan itong kumakalat at malaganap na karamdamang ito. Saludo po kami sa inyong matapang at matapat na paninindigan. Bilang isang frontliner, gusto ko pong ipahatid ang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng ating mga kababayan at sa ating gobyerno sa walang sawang suporta at tulong na ibinibigay nila upang malabanan natin ang kasalukuyang health crisis na ating kinakaharap. Patuloy po tayong makiisa at makinig sa mga paalala at gabay mula sa mga health authorities upang maiwasan pa po natin ang pagkalat ng COVID-19. Sa mga kapwa ko frontliners, tatagan pa po natin ang ating loob, palakasin po natin ang ating katawan, lalo ng ating resistensya, upang makapagpatuloy na mapagsilbihan ang ating bayan. Mag-iingat po tayo lagi at dagdagan pa po natin ang mga panalangin. Maraming salamat. To our frontliners, thank you very, very much. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po. Pitong estudyante nakatapos na sa 14 days quarantine sa Mangkayan, Benguet. Lubos naman ang kanilang pasasalamat sa suporta at tulong na ipinakita at ipinagkaloob ng lokal na pamahalaan. Si Benito Eslao Jr. sa detalye. Natapos na ng mga 37 estudyante ang kanilang 14 days quarantine period sa Mangkayan, Benguet. Ang mga nasabing estudyante ay pinauwi ng lokal na pamahalaan ng Mangkayan noong Mayo 11 mula sa kanilang pagka-stranded sa La Trinidad, Benguet. Sa isang quarantine facility dito sa Kasubigan, Sapid, Mangkayan na ipinagamit ng Far Southeast Gold Resources Incorporated o FSGRI ay 11 na estudyante ang na-isolate dito. Samantala, ang kanilang ibang kasamahan ay nag-self-quarantine sa kanilang tahanan. Bago umuwi ang mga naka-quarantine, ay muli silang naisalang sa triage o medical check-up sa kanila ng Rural Health Unit sa pangunguna ni Dr. Fabiola Gabriel, Municipal Health Officer. Pinayuhan ni Dr. Gabriel ang mga estudyante na bagaman natapos nila ang kanilang quarantine period at walang anumang sintomas at sinyalis ng COVID-19, ay kailangan pa rin nilang limitahan ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga tao sa komunidad at patuloy nilang obserbahan ang kanilang sarili. Ang formal na pagdideklara ng kanilang pagtatapos sa quarantine period ay sinubaybayan ni Mayor Frenzel Ayong na kung saan muling ipinaalaala ang dahilan kung bakit sila napunta sa quarantine facility ng bayan. Ganun din ay pinasalamatan ang kooperasyon ng mga estudyante. Samantala, nagpapasalamat ang mga estudyante sa suporta at tulong na ipinakita at ipinagkaloob sa kanila ng lokal na pamahalaan ng Mangkayan. Mula dito sa Mangkayan, Benguet, para sa Eagle News, Benito Eslao Jr., we live in interesting time. Tupad workers sa Mangkayan, Benguet tumanggap ng tulong mula sa DOLE. Nagbabalik sa report si Benito Eslao Jr. Ngayong araw ay natanggap ng 316 na beneficiaries ang kanilang sahod sa DOLE, tulong panghanap buhay sa ating displaced, disadvantaged workers,
hashtag barangay ko, bahay ko, o tupad, hashtag biki-biki, disinfection, sanitation project dito sa Mangkayan, Benguet. Sa maluwang na kapaligiran ng Lipanto Golf Course ay pinamahagi ng LGU sa mga nakakumpleto ng 10 araw na paglilinis, pagdidisinfect sa kanilang bahay at palibot ng kanilang paligid, ganun din ang kanilang barangay hall bilang social community project ng lokal na pamamahalaan ng Bangkayan. 3,500 piso ang natanggap ng bawat individual na may katumbas na 350 piso bawat araw ng kanilang pagtatrabaho. Sinubaybayan ni Mayor Frenzel Ayong ang nasabing aktibidad at dinaluhan din ito ni Anthony Kwan, Congressman's Benguet Office Head Coordinator. Ang tupad ay tulong na nagbibigay ng trabaho sa mga nawalan ng hanap buhay, sa mga seasonal ang hanap buhay at underemployed ngayong panahon ng community quarantine. Ito ay trabaho sa loob lamang ng 10 hanggang 30 araw sa linman sa Social Community Project, Economic Community Project at Agroforestry Project. Mula rito sa Mangkayan, Benguet, para sa Eagle News, Benito Islao Jr., we live in interesting time. Relief packs at cash assistance ibinigay sa PWDs. Frontliners binigyan naman ng hygiene kits, vitamins at personal protective gears. So Desi Cruz sa detalye. Higit 3,000 persons with disabilities, medical frontliners at security personnel sa 4 na bayan sa Maguindanao at Cotabato City ang nabigyan ng ayuda ng Livelihood Intervention on Women, Medical Assistance at Oplan Tulong Program mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa pangunguna ni Bangsamoro Transition Authority Parliament Member by City Shahara Mastura, naabutan ng relief packs at cash assistance ang mga PWDs, samantalang hygiene kits, vitamins at personal protective gears naman para sa mga frontliners ng Cotabato City at mga bayan ng Datu Angal Midtimbang, Talayan, Gindulongan at Datu Hofer sa Maguindanao. Bukod sa Maguindanao, maghahatid rin ng tulong ang grupo ni Mastura sa mga PWDs at frontliners ng mga probinsya ng Lanao del Sur, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi sa mga susunod pang mga araw. Samantala, nagpasalamat naman ang lahat ng lokal na pamahalaan sa tulong na ipinaabot sa kanilang frontliners na nagsasakripisyo ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Mula sa Maguindanao para sa Eagle News, Odessa Cruz, we live in interesting times. Grupo ng kababaihan sa San Isidro naghahanda para sa darating na Gawad Saka Assessment. Si Heidi Yanes sa detalye. Tuloy-tuloy ang paghahanda na isinagawa ng mga kababaihan sa San Isidro para sa darating na Gawad Saka Assessment sa kabila ng pandemya. Ibinida nila ang mga produktong gawa sa corn at kasaba, katulad na lamang ng mga sabon, banig, basket at iba pa. Ang giandam ron para sa entry sa Gawad Saka, ang mga sakop nga RIC grouping nako lahi tong naghimo og banig katong native banig. Dayon katong haplas. Dayon ang katong naghimo og mga native nga kasama ng kalo, mga nigo, mga buyot. Dayon ang pag-andam pod o katong singalan ani katong luya bitaw nga kuan sa laba. Dayon ang katong kalabastre. Mayroon din silang mga ginawang mga damit. Naginihinan yung panahit. Kaya ng mga punda, mga protina, mga trapo, nga magamit yun natin sa panimalay. Huwag amang ibalik ya sa ubos lang ang presyo para sa mga membro. Ilaha pong magamit o ang mga membro po na kamaumutangi naapod sila'y mahimo mga dugang income sa ilang panginabuhi. O may mga garden nga giandam para sa mga kababayan nga dugang income. Kanaban siguro.
Ang programang ito ng kababaihan ay sa pangunguna ng kanilang WEMREC Federated President Vidabel Altea T. Martinez at malaking tulong na rin lalo na sa mga walang pinagkakakitaan dahil marami silang matututunan. Naadji kausaban o dakong ikatabang silang panginabuhian mo. Mulikan sa pariyakaron nga na ay pandemya. Naa sila'y kalingawan o pariya na maghimo og mas, magtahi og mas. Doon naman po'y mo-order diri og mas na kuan. Ilang paliton, so makatahit jud. Wala pang tiyak kung kailan mangyayari ang nasabing assessment bunsod ng COVID-19. Para sa Eagle News, ako si Heidi Anies, we live in interesting times. Ay iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila, probinsya. Tamang impormasyon, napapanahon, Ula Batanes hanggang taon-taon. Di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang makabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology. LGU Masinloc na mahagi ng mga hybrid rice sa mga magsasaka. Si Mayvel Tugbo sa detalye. Upang lalo pang maiangat ang kalidad ng pagsasaka sa bayan ng Masinloc, ang pamahalaang bayan nito ay namahagi sa mga lokal na magsasaka rito ng libreng hybrid rice sa pangunguna ng kanilang alkalde, Mayor Arsenia Lim. Ipinatawag ang mga magsasaka sa bawat barangay batay sa schedule na nakatakda sa kanila upang personal na ipamahagi ang hybrid rice. Nilalayo nito na lalo pang palakasin ang pagsasaka sa bayan ng Masinloc. Ayon pa sa pamahalaang bayan, ang pagtatanim ng hybrid rice ay paraan upang lunasan ng issue ukol sa kakulangan ng murang bigas. Sa pagtatanim anya ng hybrid rice ay mas maraming ani, kaya isinusulong ito ng LGU Masinloc. Mula sa Masinloc, Zambales, para sa Eagle News, Mayvel Tugbo. We live in interesting times. Samantala, higit 700 magsasaka mula sa 3 bayan ng Zamboanga del Sur nakatanggap ng cash assistance mula sa Department of Agriculture. Si Heidi Anies sa detalye. Namahagi ng 5,000 cash assistance ang DA sa 744 na magsasaka mula sa 3 bayan sa Zamboanga del Sur. Ang programang ito ay ang RFFA o Rice Farmer Financial Assistance, katuwang ang Land Bank of the Philippines. Karon na kita sa San Miguel Gymnasium. Nagapahigayon sa pag-release sa Rice Farmers Financial Assistance gikan sa Department of Agriculture. Makadawat sila og 5,000 pesos nga ipanghatag sa San Miguel, Zamboanga del Sur na kitay 700 kapin kumulang ng mga farmers nga na beneficiary ani nga programa sa DA. Kani nga mga farmer nagkalain-lain kini og mga barangay diri sa San Miguel. So tanang barangay sa San Miguel, 18 barangay nakaabil ani. So dako kay magpasalamat nga sa among paghago, sa among pagtawag kanila nga mag-apply niini nga programa. So wala gini makawang kay sila tanan halos gyud nag-apply. Dayon kani nga release karon is dili man tanan nga naka-apply ato or naka-fill up sa form na-releasean karon nga adlaw pero manghinaot mi nga napay mosunod. Ngayong araw, 3 bayan mula sa Zamboanga del Sur ay nakaschedule na makakatanggap.
685 na magsasaka mula sa San Miguel, 20 mula sa Dinas at 30 mula sa Dimataling. Dako ito pasalamat na ning adlaw tungod ako na apil sa maong programa nga nakadawat aning 5,000 beneficiary alang sa mga luma. Ako wala ga-expect niini apan tungod sa kadaghan ka farmers ako ngalan ang apil. Dako ito pasalamat nga kami siya dako kini katabang labi na sa tuong paguma palit og abono. Inaunta sa tanang mga farmers nga nakadawat niini ila pong gamiton sa maayo nga pamaagi sama sa pagpalit ng abono, ayuda sa mga kaumahan aron masaganang ani dagko og kita. Kabilang sa tumanggap si Nanay Corazon Paradilla na 85 gulang at miyembro ng Farmers Association sa San Miguel. Isip usa ka membro sa farmers, dako kay kong kalipay nga nakadawat ko ani kwartaha kay kapalit ako og tambal. Patuloy naman na paalala ng DA na gamitin sa wasto ang natanggap na ayuda. Manghinaot mi nga kanang ayuda dili makawang og ilahag yung ipalit kung unsa may makaayo para silang mga kaumahan labi na sa humay. Para sa Eagle News, ako si Heidi and yes, we live in interesting times. Nasa mahigit 6 na raang pamilya na bigyan ng relief goods sa Borongan, Eastern Samar. Si Roca Jane Salak sa detalye. Pasado 10:00 ng umaga nang dumating sa Barangay Tabunan, Borongan, Eastern Samar ang sako-sakong bigas mula sa city government. Sa kabuuan ay umaabot ito sa 75 sako ng mga bigas o 670 na mga pak na naglalaman ng 8 kilong bigas para sa 670 mga pamilya sa nasabing barangay. Pagkatapos maidiskarga ang sako-sakong bigas ay agad namang nag-ikot ang mga barangay officials upang iparating sa mga residente na maaari na nilang kunin ang kanilang mga relief goods. Hindi nagtagal ay nagsidatingan ang mga residente, dala-dala ang kanilang mga eco bags at nananatiling nakasuot ang lahat ng mga face mask. Mula rito sa Eastern Samar, para sa Eagle News, Roca Jane Salak, we live in interesting times. Bagaman ang bayan ng Sipokot ay nasa ilalim na ng GCQ, patuloy pa din ang pagbibigay ng ayuda sa mga mamamayan at pagkilala sa mga frontliners. Si Mike Gravito sa detalye. Bagaman nasa ilalim na ngayon ng General Community Quarantine ang bayan ng Sipokot sa lalawigan ng Camarines Sur, kung saan ay mayroon ng kaunting kaluwagan sa pagkilos ang mga mamamayan at karamihan ay nakapagtatrabaho na rin ay wala pa ring patid ang ginagawang pagtulong ng pamahalaang bayan ng Sipokot, Camarines Sur sa kanilang mga mamamayan. Bawat isang pamilya ay nakatanggap ng bigas, pansit at isang buhay na manok na maaring alagaan o kaya ay gawing ulam ng bawat pamilya. Kasabay nito ay ang pagbigay naman ng pagkilala ng pamahalaang bayan sa sakripisyo ng kanilang mga frontliners na mula noong isailalim sa Enhanced Community Quarantine ang Luzon ay walang sawa nang nagsilbi sa kanilang mga barangay. Bukod naman sa medalya ng pagkilala ay nabigyan din ng cash incentives ang mga naturang frontliners na makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Dahil naman sa ginawang ito ng kanilang alkalde ay iba yung kasiyahan ang naramdaman ng mga naninirahan sa bayan ng Sipokot, Camarines Sur. Mula po dito sa Naga City, Camarines Sur, para sa Eagle News, Mike Gravito, we live in interesting times. Fourth wave relief distribution sa bayan ng Pasakaw sa Camarines Sur nagpapatuloy. Nagbabalik sa report si Mike Gravito. Iba yung kasiyahan ang naramdaman ng mga Pasakenyo sa bayan ng Pasakaw sa lalawigan ng Camarines Sur matapos na matanggap nila ang ika-4 na bugso ng pamimigay ng ayuda ng kanilang pamahalaang bayan. Kung dati-rati ay bigas lamang ang ipinamigay ng LGU mula sa una hanggang sa 3 bugso, ngayon ay may kasama na itong hotdog at isang buong manok na tumitimbang ng halos 2 kilo ang bawat isa. Ngayong nagpapatuloy at wala pang katiyakan kung kailan nga ba matatapos ang problemang dala ng coronavirus disease o COVID-19, bagamat ang karamihan ay nakapagtatrabaho na dahil nasa ilalim na ng General Community Quarantine ang lugar, ay malaking tulong pa rin aniya ang ginawang ito ng lokal na pamahalaan ng Pasakaw. Sa 7 mga barangay sa bayan na inikutan ng kanilang alkalde ay nabigyan ang lampas 8,000 pamilya ng nasabing ayuda.
Target naman ng LGU na isunod pa sa mga bibigyan ang mga naninirahan sa kanilang coastal at upland barangays. Naging katuwang ng mga taga-munisipyo sa pamimigay ng ayuda ay ang mga kagawad ng kapulisan, Philippine Coast Guard at mga barangay tanod upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa ginawang relief distribution. Ito sa Naga City, Camarines Sur. Para sa Eagle News, Mike Gravito, we live in interesting times. Napukaw ang atensyon ni Tarlac Governor Susan Yap sa kalunos-lunos na kalagayan ng mga locally stranded na Badjao na naging tahanan ng isang puno at upang mairaos ang pang-araw-araw na pangangailangan ay namamalimos na lamang. Sa ganitong kalagayan nila, nanganganib ang kanilang kalusugan at ang kanilang buhay dahil sa dumadaan ang lahat sa pandemic. Agad nakipag-ugnayan si Yap sa DSWD, PSWD at CSWD, mga ahensya na kumakalinga sa may mga ganitong sitwasyon na maaaring mahawa o makahawa ang mga Badjao dahil mahina ang kalusugan nila. Agad nagsagawa ang mga nasabing local agencies ng Tarlac ng medical precautionary measures sa mga Badjao. Maliban pa rito, binigyan ng relief goods at binigyan ng cash ang kanilang mga pamilya. Kung ano man ang magiging resulta ng rapid test, ay ihahatid ang mga ito kung saang lugar ang kanilang pinanggalingan. Pangalawang bugso ng pamamahagi ng subform sa Pasay, pinilahan. Si Marlon Rojas sa detalye. Dahil sa halos ubos ng unang bahagi ng ayuda na ibinigay ng DSWD dito sa Barangay 201, Zone 20, Kalayaan Village, Barrio Balagbag, Lungsod ng Pasay, pinilahan ng mga residente dito ang ikalawang bugso ng pamamahagi ng subform. Matyaga na pumila ang mga tao para makakuha ng form at tuloy-tuloy na ito sa interview ng mga kawani ng DSWD Pasay. Ayon kay Barangay Chairman James Bontilao, habang nakapila naman sila ay namamahagi din ng konting ayuda ang barangay galing sa pribadong tao kaya doble ang biyayang natanggap ng ilang residente dito. Sa ngayon, ang barangay na ito ay may 9 na nagpositibo sa COVID-19. 4 ang gumaling, 1 ang namatay at 4 ang nasa isolation area. Kaya gayon na lamang ang kanilang paghihigpit sa mga pumapasok at lumalabas ng kanilang barangay. Maliban sa mga barangay officials at mga barangay tanod, ay may mga 63 reserve personnel ng Philippine Army pa ang nakabantay sa iba't ibang dako ng kanilang barangay. Mula dito sa Pasay, para sa Eagle News, ako si Marlon Rojas. We live in interesting times. 18 barangay, patuloy ang pamamahagi ng ayuda. Mga residente nagpapasalamat. Si Heidi Yanez sa detalye. Patuloy sa pamamahagi ng ayuda ang 18 barangay sa bayan ng San Miguel para sa mga residente na kanilang nasasakupan. Ngayon ay nasa ikalawang bugso na sila ng pamamahagi at ika-4 naman para sa LGU kung saan muling nakatanggap ng tigda 2 kilong bigas, dilata at iba pang supplemental goods ang 20,000 individual na nakatira sa bayan. Budget ini ko na budget kita sa barangay. Sa atong calamity, kay kayo basta na kumiga sa ning kitawag ng coronavirus. Nalisod na kita basta na magwa. So ang among calamity pa mo gigwa gasto ani niya. Isa sa mga naabutan ng tulong ay ang pamilyang Arasay kung saan sila ay may 13 miyembro kaya sila ay nakatanggap ng 26 na kilong bigas at 13 canned goods. Anya, tumatagal lamang ng 2 linggo ang tinanggap nilang ayuda. Murag daghan man medyo kay sa kanang 26 kilos. Tuha lang na kasi mana man ginamo na kaunon. Murag kulang jud. Pero sige na lang kay kung makanaami lain nga pangita nga kwarta makapalit man pud mi bahala ginagmay lang. Dagdag pa niya, mahirap humanap ng pagkakakitaan anupat nasa gitna ng krisis ang ating bansa. Pero patuloy pa rin ang kanyang pagpapasalamat dahil hindi sila nakakalimutan ng gobyerno. Si Mayor, daghan kayo, dako kayo magpasalamat sa iya kay ngano maskin unsa kalayo jud ning San Isidro ilaha jud ipanghatod ang mga ayuda dire. Sa kabila ng kahirapan ay patuloy pa rin na ipinapakita ang kanilang pagkakaisa at katatagan sa kanilang pamilya. Kabilang din sa mga naabutan ng tulong ay ang pamilyang Maglasang na may 10 miyembro sa kanilang pamilya.
nagpasalamat ko sa panghatag sa sa gobyerno o sa barangay nga dako kay tabang ang ilang gipanghatag tungod aning COVID. Anila walang pinipiling edad o estado sa buhay ang makakatanggap ng ayuda. Tanan jud ma'am, walay pili. Mabadlungon man ka sa barangay, buutan ka man sa barangay, tanan among gitagaan kay dili kini panahon ron sa pamulitika, kun dili panahon ron sa pagtinabangay. Pinaagi sa ato ang pagpaningkamot. O dako kay na kong pasalamat ni Mayor nga bisan tuod karong panahon na medyo lisod-lisod ang mga tao. Nakita gid nako nga nalipay ang mga katawhan labi na sa bukid. Kay sama ni ini karon gihatod gid diri sa tuang asa mga panimalay ang mga hinabang o manghinaot ko nga kini di man ta kahibalo kanos ani mahumaning COVID kay ang COVID virus. Ato lang ani magampo ta magtinabangay sa gikaingona stay at home aron safety tatanan mag-inampingay uban sa pag-ampo. Para sa Eagle News, ako si Heidi Anyes. We live in interesting times. Mga senior citizen, binigyan naman ng relief goods ng LGU Kapas na nagsimula noong May 18. Ang mga barangay na unang nakinabang ay ang Barangay Talaga, Dolores, Mangga, Santa Rita, Kutkot, First and Second at Barangay Kubkob. Noong May 19 naman ay pinuntahan nila ang Barangay Moroglo, Santa Juliana, Bueno, O'Donnell, Santa Lucia at Barangay Cristore. Libo-libong senior citizen ang nakinabang sa relief na ipinamahagi. Sa sitio Kalingatan, buhay na kambing naman ang ibinigay sa mga residente. Patuloy aniyang gagawin ito ng lokal na pamahalaan ng Kapas Tarlac hanggang nasa ilalim ng COVID-19 pandemic ang buong lalawigan. Samantala, mga opisyal ng local government unit ng Baguio City umani ng papuri. Si Pedro Lyoda sa detalye. Umani ng papuri ang mga opisyal ng local government unit ng Baguio City at mga alkalde sa bawat munisipalidad na sakop ng mga lalawigan sa Cordillera Region. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., kanilang i-adapt para sa lahat ang mabisang pamamaraang isinasagawa ng rehiyon sa pagkontrol at pagsugpo ng naturang virus. Sa pahayag pa ni Galvez, pinarangalan at pinasalamatan niya ang lahat ng mga mayors na nakadalo sa Cordillera RTF COVID-19 meeting bilang most prepared and model region sa kasalukuyan sa pagbibigay ng sistematiko at mabisang pamamaraan laban sa pandemic crisis. Dagdag pa ni Galvez na nakapagtala lamang ang Baguio City at iba't ibang bahagi ng rehiyon ng 46 na COVID-19 cases. Isang namatay habang 8 pasyente na lamang ang kasalukuyang nagpapagaling sa iba't ibang hospital. Sa paliwanag pa nitong si OCD CDR-RMC Regional Director Albert Mugol, ang ilan sa mga naging dahilan kung bakit kontrolado nila ang paglaganap ng virus dahil sa iba't ibang dahilan at pamamaraan. Ang ilan sa mga ito ayon kay Mugol ay ang mga sumusunod: paggamit ng 4S sa system, synergy, synchronize at sustain; paggamit ng 4Ps, predict, plan, prepare, and perform. Idinitalye pa ng COD Regional Director ang maayos na implementasyon ng mga sumusunod para malabanan ang virus transmission at paglaganap nito sa komunidad. Proactive and advanced planning, mandatory decentralization for the wearing of person protective equipment o PPS, effective contact tracing, the use of high-tech devices and information technology, early identification of quarantine isolation facilities, strict ECQ, GCQ protocols at implementation of early recovery, resiliency and rehabilitation. Nakatulong din aniya ang maagang cancellation ng mga major crowd events at gatherings tulad ng Panagbinga Fest at Kara sports events at maagang pagbibigay babala sa publiko o red alert status daan para maging mababa ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa buong Cordillera Region. Sa naging pahayag naman ni Mayor Benjamin Magalong na nai-apply niya sa lungsod ang ginamit nilang sistema at estilo para sa contract tracing para magamit na ma-detect ang maaring matamaan ng virus. Ito ay nung siya pa umano ang Regional Director ng Procor na kung saan
ay ginamit din ang tinatawag na Crime Mapping Application System of PNP na na-adapt naman noon ng PNP National Headquarters. Mula sa Baguio City para sa Eagle News, Fredro Lyuda, we live in interesting times. Lingap sa mamamayan sa Lanao del Norte isinagawa. Si EBC Correspondent Jeffrey Lumactud sa detalye. Nagsagawa ng lingap ang Iglesia ni Cristo sa mga kaanib nito. Kaya naman, ang mga kababayan nating Iglesia ni Cristo sa lalawigan ng Lanao del Norte ay lubos na nagpapasalamat matapos mabigyan silang muli ng lingap ng kanilang pamamahala. Kitang-kita naman sa mga mukha ng mga kaanib nito kung gaano sila kasaya matapos nila matanggap ang kanilang relief goods. Ayon nga sa mga kaanib na nabigyan ng lingap, ito daw ay malaking tulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay sapagkat ang karamihan sa mga nakatanggap ay nawalan ng hanap buhay. Para sa Eagle News, Jeffrey Lumactud, we live in interesting times. At yan ang mabalitang tinutukan ng ating mga Agila correspondent mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ang Agila probinsya ay mapapanood ng live sa www.eaglenews.ph mula Lunes hanggang Biyernes sa ganap na alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. At kung may nais kong i-report sa inyong probinsya, maaari mag-email sa agilaprobinsya25@gmail.com. Ako po si Cristal Salbon, will live in interesting times.